I love baby. you so much, Ah, baby. baby. Ah. Basti Raven. Ah. Good morning! Good morning, guys. Good morning, mga bossing. Welcome back to my YouTube channel, Bernie Bean, the place to be. Gimuta, oh. It's a Sunday today. Alas 7 na, karon pa ko ng mata kagabi. Na ako'y barangayan sa Makanhan, tapos na ako'y gig ni kasal kagabi. And ang mga bata wala pa kaya mong gibilin dito sa Bugo. So kuhaan pa namo sila unyang taon-taon. Alright, so kaning nga vlog wala lang, medyo update lang sa atong mga kinabuhi. Kay medyo daghay mga nindot nga nahitabo. And first, okay, nataod na akong bagong aircon there. Tadan! Yung manual lang ako. I have my new aircon, the Matrix aircon. Nabantayan ako, kani akong aircon nga napalit sa kwarto o kani. Parehag yung purma. Parehag yung tsura, parehag remote control. The same lang. No? Parehara. Ang diferensya lang, sticker lang o brand. Parehar din na sila halos. Matrix, salamat. Muna siyang katong nag-host ko sa birthday, kasal, o bunyag, 3-in-1. Nga gitagaan ko sa akong client. Thank you very much. Actually, kung for example, follower mo na ako, tapos gusto mo magpalit og aircon, saba lang mo kay natay discount kung follower mo sa Bitok-Bitok University. Okay? Tapos, another blessing also, ladies and gentlemen. Yeah. Bili. So, moto akong sakyanan. And this time, napo ko'y auto karon. Yes. I have a new Suzuki Zia Sayas. Basta. Nakoy sakyanan nagala. Pwede rin ni sa ingon nga nagpalit ko sakyanan para pakuan gi gasto biya kayo. So kani siya, usa ni siya namo ko partner. So usa lang ni siya sa mga units para sa kung Tita B rent a car kanang self drive. For example, manimo Cagayan de Oro, gusto mo nga maatog mga Dahilayan, Divine sana Divine Mercy, anywhere mo maglaglag, ta gusto ninyo nga uban yung pamilya, ta kamoy mag-drive, o mo ni siya, pwede nyo ni siya rintahan. Okay? 1.5 ra ba ata per day na siya. Usal na sa mga units, so napay ubang mga units nga coming. So, pangkabuhayan lang ni siya mga igala. Itong mga magrenta diha, well, salamat daan, dako mong tabang sa akong pamilya. Ilang, siyempre, may gala, kailangan kita na yung mga negosyo, kay dili ta pwede nga magsalig lang tao ganang sweldo lang, di ba? So kailangan medyo nasa tayo mga dugang income. Okay, so labi na karong mga panahon na December na naiuban dia mo na gusto ko inangkan, so kamo dia nga nay mga kwarta for December, ayo kay mo pamalit og mga butang nga walay balik sa inyo, ha. Think of, pwede ba business, pwede pangwarta, pwede ba ni mapangitaan kana may ngana ba? Okay, so mo gina dapat ang nasa una ninyo. So, pwede na mag-loan, mangutang, pero at least inegosyo ni mo. Dahil hopefully, ma-okay ni siya. So, Tita B, rent a car. Gipalit na ko ni sa Tita B Auto Dealer Online. So, na-link below kung nasa Facebook. Okay? Yan. So, thank you, Lord. Ani nga grasya. Okay? O, ningit-ngit na balik. Hayag. And let there be light. Okay. So, also, naay kape nga sige og pang-invite na ko sigo gabaligyaan kay lagi daw pampaniwa ang ana
So technically, pag yun ako nga, sige, try lang na akong mana. So, someone na ay nag-PM sa ako nga, Burn, padalaan ta ka. Oh. So, wala ko ni palit, pero na nagpadala sa ko. Oh, in fairness. From Canada. So, this is all the way from Canada. Okay? So, ladies and gentlemen, Ship from gi-ship from Canada, no? Valenzuela. Dire nasa Pilipinas na. So, sa Pilipinas na ni siya actually gipalit. Tapos gipadala diri sa ako. So, gi-LBC from Valentos, Philippines. Sino na ako nakakita sa online, busy kayo. So, muli siyang giingon nga pangkaping kuan. Pangkaping kanang pampaniwang. Well, niniwang-niwang naman ko, pero at least daw tabang po daw ni sa kuan sa control sa sugar o uban pa. So, well, let's try this. Itagaan man ta. So, thank you very much. Okay? So, actually, ako na nabrihan. So, na ako'y tulo ka. Yan. Valentos Optimum Dark Roast Coffee. Alright, there. Pareho ba ni sila tulo, no? There. Ayan. O kani. Because, syempre, kailangan yung mag-reduce weight. Kaya, syempre, akong sugar, kailangan ma-control. Okay? So, that's why. Then, there you go. Thank you very much sa paghatag ani Valentos. Thank you very much. And gonna try this. Testingan ako ni. Okay ba? Kasi balita na ako kung madunggan nga pait daw kayo, iso daw kayo. Timing kayo karon nga ako, medyo coffee lover na gyud ko. So, i-try na ako ni siya. Mag-try daw tag open og isa bi. Okay. Alright, mag-ablit tag isa. Virgin. Ito yung makawa si Lupin na na. Tapos, tanan. Magtataas akong virgin gihapon. Ako giuna nakagisi sa naka-virginize. Okay? So, muna yung murag yung color. Okay. Tapos, nalin siya iburag cup. Abili lang na. Wala pa ko'y tripod kay Gihulman pa mauli. So, nalin siya takos. So, sa mani, matag timpla. Direction. Mix 1 level scoop with 6 to 8 ounce hot water. Enjoy 1 or 2 cups per day. Exclusive functional coffee formulated to crush cravings, increase energy, metabolize fat to energy. Supports blood sugar regulation. Para gid sa ako. Improve mood and focus. Boost circulation, oxygen delivery. Okay, so kani 6 to 8 ounce og kon sana usa ka mag. Usa ka mag isa kay ngani. Gamay ra daw kayo, katunga lang kay isog. Depende man no. So, testingan na to, mag-init ko karon. Kailangan na to kung okay lang bang half lang ani. So, ano lang. May lang. Hindi mo ni kay ang uban mo dili ko black coffee ako okay man ko. So, nga na lang half. Tapos sa lain ka mag. Testingan na to. Okay, sige mag-init na. So, atong testingan. So, nana diri ang init nga kuan. Tapos half cup lang. Okay. O gapil po na akong wife. Siyempre, di pwede nga ako rin magniwa nga ni. Lapsaw man. Hindi pa ito. Lagi sa inyo man. There. So, thank you very much. Gawin ako. So, ang misis, di siya gini ka nakahilig sa black coffee. Ako naman, sukad na diabetic ko. Di na mo ng mga 3-in-1. So, munang ako ang mga kuha na black coffee yun. Yeah, so, medyo black na siya. Ganina medyo lapsaw ng konti.
Yan, better. Habit. Oh yeah, nami mga bisita. Bro, first time yung mo makikitaan nila, first time. First time. Muna mo mga best friend yun na mo nga couple. Panyero! At home kayo siya, at home kayo. Nabulo mo, kanya kong panyero sa sobrang ni Kakugi. Sa sigig panlampas, pati kamot. Ihaw. Ipakita ang kamot. Asa, tanawa. Oh, nara. Pitingil ngiga mga gala. Naglampas siya, napingi siya iyang gilahos siyang kamot. Mao na. Mo din siya si Don. Don Dudes. Pakundo ang tag-iya sa ito yung tanto doon, high grounds. Na nasa mong Facebook account. At tangin ninyo, mag-camping mo dito, gwapo kayo, doon na ni sa paminahawa. At tangi ang tour dito na nasusulod sa Impasog Bukidnon. Di ba, Panyero? So, gabi actually, wala ko naka-video, gika ko silang balay. So, karon rin na pod. Tapos, sipod smitirada karon. Kinilaw. Kinilaw. Shrimps with margarine. Sinugbang isda. Dayon tahong. Pineapple. Aktoy, nagpaibog mo ko sa akong bagong kuan aircon good para mabugnawan sila ba. Gitawad yun ako na sila kay nagod sila diri. Alright. Ito muna mo mga live. Tapos Netflix na yun. Ay, kasarap. Kay ugma, Domingo man, ugma, Lunes, trabaho na sad. Kayod pa. Mo din ilang guwapa nga dalaga. Yan. Si there. Yan na. So makita man nila sa akong mga video before. So nangadalaga na mong mga anak, no? Litaw na. Tapos ayun na yung mga own world pod. And Billy. Hi, Billy. Na. Late lunch. Hi, Billy. Up. Nakikidula po siya. Gusto po siya mag-vlog, oh. Nakasabot sa siya. Sabot siya na siya. Alright, let's eat. Alright, chill sa mi kajot kay nananaw mi og movie sa lida nga wa mi kasab. Naglabad na mong ulo. Ikaw niya. Sabot na into the grass. Asa to? You think this is just chance? We're all here for a reason. Maggie! Oh my god. It's grass. It's just grass. Beki na sad, oh. Labad sa ulo nga movie. Gusto niyo maglabad yung movie tanaman ni. Into tall grass. Tagawa na naman. Unsa daw? Unsa daw gisulti? Kung gusto mo maglabad na yung movie, talawa sa replay. Talawa sa replay. Gusto niyo maglabad yung movie tanaman ni. Gusto niyo maglabad yung movie tanaman ni. Libugan nga salida. Tapos kaya ako naglabad ng ulo. Bakit kailangan ng rosas kung marami namang mag-aalay sa iyo? Uupo lang at aawin, maghihintay ng pagkakataon. Agay! Kanigit si Batito ba? Batito, Bati- gayon. Nagpalit na naman kuwan. Tumao ka. Sige. Alina mo. Kaya maglatay mo, pressure ko ah. Bantay lang yun mo. Dauton tamos MR, pwede mo maabot.
yung Oh. Ako to i-text. Bad trip mo tong hapon. Sige ako ignon. Sige, sige, sige. Sa tinod anay lang may gala. Kanya mo mga asawa, mo yung mga palahubong na ron. Kusog yung manginom na ron. Paniro, kita paniro. Muna na kita, wala na tayo inom-inom. Soft drinks lang galing mi. O mga asawa na mo, mga palainom kayo. Naman ko nila yung mga daotang tumong sa mga bana. Klaro lang nga istorya. Inom-inom din sila kaya na yung mga daotang tumong. A few moments later. Ngayon ta ay may sorry. sorry kayo. Sorry kayo po. Thank you so much. Kung tanaw ka nga video karon nga na may tsura ba ito Si Ma'am Leo, si Ma'am Ruby, si Ma'am Ruby, pa-comment. Good si Earth, gulo. Actually, si Malitan Ikaw may dahilan. Dili ako. Okay ka, di ko Actually, ang inunan si Batito. Si Batito manggol. So, Baby, I love you so much, baby. Nasty Rayburn. Stay na. 2 minutes. No, seriously, shut up. Rayburn, 2 minutes. Shut up.